Nagpe-pray ka ba and feeling mo parang di naman sinasagot ng Diyos ang prayer mo? Yung nag-pray ka naman intimately pero parang di naman naririnig ng Diyos. Yung may hinihiling ka sa Kanya pero parang hindi naman siya nakikinig. Para bang nag-dial ka ng number hotline sa Kanya pero may sumagot na voicemail na nagsasabing wala siya. Ang tanong, nandyan ba talaga siya? Nag-e-exist ba talaga siya? Ang sagot ay oo. Kung hindi man niya tinugon ang prayer mo ay hindi ibig sabihin nito na hindi siya sumasagot or hindi siya nag-e-exist. Akala kasi natin na kapag hindi nangyari yung gusto natin ay hindi na sumagot ang Diyos. Ang hindi natin na-realize ay sumagot ang Diyos. Ang sagot niya is no or wait. Hindi lang kasi tayo nagpe-pay attention. Sometimes, the answer is no. Nasubukan mo na bang humiling sa magulang mo at ang sagot nila is no? Tinanong mo ba sila bakit sila nag-no? Maaaring hindi. Pero kung sumagot man sila ng no, I'm sure maganda yung reason nila. Ganon din sa Panginoon. Minsan, ang sagot niya is no. Kapag ang isang magulang ay binibigay lahat ng gusto sa anak niya, ay nagiging spoiled ito. Kaya kapag sila lumaki na, nagiging dependent sila sa iba kaya hindi sila makatayo on their own. Pero iba ang ating amang nasa langit. Kahit gaano pa kalakas ang sigaw natin sa paghingi, kahit ano pang pag-convince ang gawin natin ay minsan hindi niya ibibigay yung gusto natin. Bakit? Dahil gusto niya tayong maging independent. Sinusubok niya ang ating pananampalataya para makasiguro siya na hindi man natin makuha ang gusto natin ay mananatili tayong nagtitiwala sa Kanya. Gusto niyang malaman na kahit mahirap ang isang sitwasyon, magtitiwala pa din tayo sa Kanya na katatagpuin pa din niya yung pangangailangan natin. Paano natin matututunan ang pagtitiwala sa Kanya kung madali naman nating nakukuha ang mga gusto natin, di ba? Minsan, no ang sinasagot niya dahil may mas maganda siyang gagawin sa atin. Gusto niya ay the best para sa atin. Ang mga hinihingi natin ay hindi lang the best para sa atin. Kaso, minsan, yung akala nating okay ay hindi pala. Kumbaga sa damo, akala natin lahat ay kulay berde, yung pala sa likod nito ay mga may tuyot na pala. Tandaan natin, minsan kasi hindi tayo nakikinig. Sabi nga sa isang quote, listening is about being present, not just being quiet. Minsan, nananalangin tayo para ma-solve lahat ng problema natin, kaysa i-focus natin ang ating isip sa meditation. Nakafocus na tayo sa paghingi sa Kanya at nakakalimutan nating alam na niya lahat ng sasabihin natin. Kaysa pa ulit-ulit tayong magsalita sa Kanya, matuto tayong makinig sa kung ano ang sasabihin niya. Matuto tayong makinig. Paano natin maririnig ang kausap natin kung salita tayo ng salita? Kung makikinig lang tayo ng mabuti, matatanggap natin yung Kanyang mensahe sa atin. Hindi lang tayo dapat quiet, dapat present din tayo habang nakikinig. Hindi yung habang may nagsasalita, lumilipad ang ating isip kaya wala tayong matandaan na impormasyon sa ating narinig. We should be present psychologically. Ang tanong ay, paano? Ang sagot, meditation. Tandaan natin minsan, kailangan nating maging patient. Sabi sa Lamentations chapter 3 verses 25 to 26, the Lord is good to those whose hope is in Him, to the one who seeks Him. It is good to wait quietly for the salvation of the Lord.
Kapag may hiniling tayo sa Diyos, huwag tayo mag-expect na palagi ay agad-agad ibibigay niya ito sa atin. Minsan, gusto niya tayong maghintay. Gusto niya na ma-practice natin ang ating faith sa pamamagitan ng paghihintay ng may pagtitiwala. Ang malaking parte ng ating paghihintay ay ang pagtitiwalang mangyayari ang bagay na ninanais natin sa darating na mga araw. Sa ating paghihintay ay tinuturuan tayo ng Diyos na magtiwalang gagawin niya kung ano ang sinabi at ipinangako niya. Hindi niya lang tayo tinuturuan na magtiwala. Tinuturuan niya din tayong maging patient. We should be patient in waiting. Huwag nating minamadali ang mga bagay-bagay kasi kapag ganun ginawa natin, mawawala ng quality yung bagay na ninanais natin. If we want to receive what we have asked from the Lord, we have to be patient. God is never going to rush anything that is meant to be good because His work is of quality and what He does will last. Kapag nagpatahi ka ng damit, di ba, hindi mo mamadaliin yung mananahe para talagang mag-fit sa'yo yung damit? Gusto mong bigyan siya ng enough time. Kapag may blessing sa atin ng Diyos, ganun din ang ginagawa niya. Kukunin niya yung sinabi mo, tatahiin niya itong mabuti para talagang mag-fit siya sa sukat mo. Sa katunayan, mas maganda pa nga ang kalalabasan nito compare sa ina-expect mo. Tandaan mo lamang ang 8 puntos na ito. Una, God always answers prayers even when the answer is no. Pangalawa, sometimes we don't get what we want because God wants us to be independent. Pangatlo, sometimes we don't get what we want because we may think is good for us really isn't. Pang-apat, spend enough time in meditation. Be present. Pang-5, wait patiently. Pang-6, God wants us to practice our faith by trusting in Him to provide what is that we have asked for. Not only that, He wants us to be patient. Pang-7, God wants us not to complain in our waiting but to be steadfast. At pang-8, God always hears what we ask for but sometimes it's not for our good. But when He does give what we have asked of Him, we have to make sure we are listening and know that what He promised us won't always come right away. Sana nakatulong sa iyo ang video na ito. And kung meron kang reaction or suggestion, just comment down below. If you have prayer requests, just message us and please see the description below to know where and how to message us. Before I end this video, always remember that God loves you and He cares for you. To God be